Uy, si ano man yan kanina, si Kitty. Ngayon si Budi naman, nagpalit ka mo. Oo. La, sige. Ipaalisin mo si Budi. Ikaw kanina nakauna eh, Kitty. La, sige. Sige. Kanina si Kitty dyan eh, pinaalis ni Budi. O, nagkasya kayo din sa paso, ano? Gustong gusto niyo yan ah. Kitty Budi.